Welcome to FARMPLATE. Welcome to FARMPLATE, the happiest place in Bicol. So, andito tayo ngayon sa FARMPLATE, located at Gabawan, Daraga, Albay. So, as you can see, nasamahan niyo akong libutin ang ganda ng FARMPLATE. Bungad pa lang, mamamangha ka na sa ganda ng makukulay na Christmas lights. Talaga namang dinarayo ito ng mga turista dahil sa perfect place ito ngayong Pasko. Pero bago tayo pumasok sa FARMPLATE, kailangan muna nating mag-register. Ang kanilang entrance fee ay 60 pesos for kids below 12 years old at 85 pesos naman for adult. After registration, tara, pasok na tayo sa FARMPLATE. Dito, nakilala ko si Ate Heini, one of the staff ng FARMPLATE. Hi everyone, welcome to FARMPLATE. We would like to invite you to visit our place, the happiest place in Bicol, located at Gabawan, Daraga. See you! Sinamahan tayo ni Ate Heini para libutin ang napakagandang place ng FARMPLATE. Talagang napakaganda ng FARMPLATE. Talaga namang punong-puno ito ng mga Christmas lights na sigurado akong magugustuhan ng mga kids. Sa pagpasok dito sa farm, mayroon kayong full farm access. Free carabao cart ride 1 round. Free use of picnic mats. Free use of playground. Free bonfire every 6 p.m. to 7 p.m. Free use of restroom. Free play of kite. And free spacious parking area. Talaga namang mamamangha ka sa napakagandang Christmas light na kapalibot sa buong farm. Mamamangha ka rin sa kanilang mga Christmas lanterns. Very thankful talaga ako kay Ate Heini dahil talagang matyaga niya tayong inilibot sa buong FARMPLATE. Isa pa sa nagustuhan ko ay ang Santa House at ang kanilang Red Barn. Dito, pwede kayo mag-celebrate ng inyong mga special occasions. Kaya, talagang masasabi ko na ang FARMPLATE ay the happiest place in Bicol. At syempre, hindi mawawala ang country store. Dito, iba't ibang food stall ang pwede niyong pagpilian. Kaya, bukod sa mag-i-enjoy ka na sa pamamasyal, sigurado mabubusog ka sa masasarap na pagkain kanilang ino-offer. Talaga nga namang perfect place ito for family bonding. At syempre, para mas mag-enjoy ang mga kids, meron din silang playground. At
At syempre, ang isa sa kilala dito sa FARMPLATE, ang Philippines' smallest chapel, ang The Little Chapel. Dito naman, pwedeng-pwede kayong manalangin at magnilay-nilay. Isa rin ang The Little Chapel sa dinarayo ng mga turista dito sa FARMPLATE. At isa sa pinakagusto kong place dito sa FARMPLATE ay ang kanilang tunnel of lights sa kanilang garden. So nakikita natin mga kalabadab, so sobrang ganda ng place na ito and perfecto sa lahat ng mga gustong mag-bonding moments with your family. And syempre yung may mga jowa dyan, yung perfect spot ito sa may mga kadate ngayong Pasko. Sana ako may kadate. So nakikita nyo, napakaganda ng place na to. Kaya kung gusto nyo pong makita at mag-picture and bonding moments with your family and friends, ayan, punta po kayo dito sa FARMPLATE located at Gabawan, Daraga, Albay, the happy place in Bicol. Kaya ano pang hinihintay yung mga kalabidabs? Yayain na ang buong pamilya, ang inyong tropa, o kung mayroon man, ang inyong bebe, at i-enjoy ang ganda ng FARMPLATE. So maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglilibot dito sa FARMPLATE, ang happiest place in Bicol. So sa lahat mo nang gustong pumunta dito mga kalabidab, so madami kayong pwedeng gawin dito. Like pwede kayong makipag-bonding moments, no? Makipag-date, kumain, mag-picnic, no? Madami pong pwedeng mga activities na gagawin dito. So mga kids naman, may mga playgrounds din dito na available si FARMPLATE. At cut-off time nila is 10 o'clock in the evening. So yung mga gusto pong i-try at explore ang ganda ng FARMPLATE, punta na po kayo dito sa FARMPLATE located at Daraga, Albay. So maraming salamat. Again, see you on my next vlog. This is Bon James D, ang vlogger, the show lover. Bye! Hello mga kalabidabs and welcome to Tres Hijos Hotel and Resort. This time, pupuntahan natin ang pinagmamalaki nilang Christmas Village. So bago tayo pumasok sa kanilang Christmas Village, kailangan muna nating mag-register at magbayad ng 50 pesos. Lalagyan ka rin nila ng marka just in case nalalabas ka para may bibilhin at babalik ulit sa loob ng village. Entrance pa lang, mamamangha ka na agad sa ganda ng mga Christmas lights. Isa sa highlight nila dito ay ang giant Christmas tree at ang kanilang nativity set. Hello mga kalabdabs, welcome to my channel. For today's vlog, andito tayo sa Tres Hijos Hotel and Resort para sa kanilang Christmas Village. So, nakikita natin mga kalabdabs ang iba't ibang decorations ngayong Pasko. So samahan nyo ko para libutin ang Tres Hijos Hotel and Resort Christmas Village. Isa sa gusto ko din dito ay ang nativity set. Mamamangha ka rin sa ganda ng kanilang giant Christmas tree. Bukod sa kanilang Christmas tree, nilagyan rin nila ng mga palamuting ilaw ang mga puno sa loob ng village. Talagang mamamangha ka sa iba't ibang kulay ng kanilang Christmas lights. Next naman nating puntahan ang isa pa sa favorite ko, ang kanilang tunnel of lights. Dito, iba't ibang kulay ng Christmas light ang bubungan sa inyo. Perfect spot din to sa inyong mga selfies, groovy, o kaya naman toofy. At favorite puntahan ng mga magbebe. Sana all may bebe. Sunod naman nating puntahan ang Santa House.
Isa rin ito sa favorite place na puntahan ng mga turista. Isa rin ito sa perfect spot kung gusto niyong mag-picture taking. Dito, iba't ibang klaseng Santa Claus, reindeer at nutcracker ang inyong makikita. Next naman nating puntahan ang kanilang Snow Village. Dito mga kalabidaps, yung mga mahilig po sa mga Snow Village, ayan, nandito po tayo ngayon sa mismong area ng Snow Village nila. So, pero hindi po natin pwedeng hawakan siya dahil hands off po yan. So, makikita po natin dito yung iba't ibang Snow Village na talaga namang gugustuhan ng mga kids. Pero syempre, kailangan bantayan yung mga kids para hindi naman masira yung arrangement nitong Snow Village, no? So, for sure, lahat ng mga pupunta dito sa Tres Hijos, ito po ay located sa Santo Domingo, Albay. Sigurado mag-i-enjoy ang mga kid dito sa napaka-cute na kanilang mga Snow Village. For sure, maging matatanda, talagang mag-i-enjoy manood sa napaka-cute na Snow Village. Sunod naman natin puntahan ang pangalawa nilang Tunnel of Lights. Ito naman, mamamangha ka sa ganda ng kanilang snowflakes and Christmas lights. Talaga namang sobrang ganda ang loob ng Tres Hijos Hotel and Resort Christmas Village dahil punong-puno ito ng mga photo op. Kaya, isa na rin ito sa masasabi ko na perfect place na inyong puntahan ngayong Pasko. Kaya, yayain na ang iyong tropa, iyong pamilya, o ang inyong jowa na mamasyal dito sa Tres Hijos. So maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglilibot dito sa Tres Hijos Hotel and Resort Christmas Village na matatagpuan dito sa Santo Domingo, Albay. Again, sa mga gusto pong makita ang ganda ng kanilang Christmas Village, yung punta na po kayo dito dahil mayroon lang pong 50 pesos entrance yan. So napakamura lang po at mai-enjoy nyo na ang ganda ng Christmas Village. Again, maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglilibot dito sa Tres Hijos Christmas Village. Again, this is Bon James D, ang vlogger, the show lover. Bye! Thank you so much! Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.